So hello guys, welcome back to my channel, and for today's video gagawa na tayo ng ating soundbox para sa ating speaker na 12 inches targa 400 watts. So ating simulan pagkatapos ng intro. So hello guys, natapos ko na yung i-cut yung mga part ng ating soundbox, no? So meron na tayong flyboard na na-cut, tapos meron na tayong mga gamit na ating gagamitin sa pag-assemble, compressor, air nailer, at yung mga gypsum screw, stikwel. So samahan nyo ako guys, ating gawin na tong ating soundbox.
ito na yung aking nagawa na ring, no, para doon sa speaker dito. So para ma-elevate siya mga half inches. So atin nang idikit. So, ito na yung ating soundbox, no. Meron na siyang ring dito, ring dyan sa lagayan ng speaker, at meron na din siyang ring doon sa may breather niya. So, lagyan na natin siya ng masilya. So, tara. So, ito yung masilya ko, time out, polyester Bodyfiller. So, lagyan natin yung ating soundbox para makinis tingnan. So, meron siyang hardener. So, lagay natin dyan. So, buksan. So, ganito ang kanyang laman. Sa pag-mix, dapat maging color brown yan lahat para pantay. So, pag pantay na yung kulay, atin ang ilalagay sa ating soundbox. At ito na yung ating soundbox no, na natapos na nating lagyan ng primer. So ito na yung kanyang kinalabasan. So sa susunod na video guys, ating i-wiring na yung speaker natin na ilalagay para dyan na soundbox, at atin ang pipinturahan ng color yellow green. So please subscribe to my channel para updated kayo sa mga videos ko na i-upload. God bless!